Hello guys! Welcome back sa aking channel, and for today's video, gagawin natin yung ating second review update for this 4 products right here. This is the Vice Cosmetics Aura Glow Crayons Press Powder, and then Careline GraphInk liner, and then Sansan na High Definition Volumizing Comb Mascara. So yes, without further ado, let's move on to the video. So now, dito muna tayo mag-focus sa Sansan High Definition Volumizing Comb Mascara with Vitamin E. So, ayan yung kanyang packaging. It's a purple. Unahin ko muna yung mga positive thoughts ko about this mascara. This mascara is smudge proof. Yes, smudge proof siya. Paano ko nasabing smudge proof? Kasi, yung mascara ko from Everbelen na last time, sinusuot ko siya kapag may pasok. And then, kapag natutulog ako sa UV, yes, natutulog po ako sa UV, and paggising ko, nakikita ko yung under eyes ko, meron ng nagpapanda eyes na siya. Pero itong mascara na to from Sansan, girl, kahit matulog na ako, dumating na ulit ako dito sa bahay, pack pa rin. Next is, kapag tinatanggal siya with a makeup remover or something na tatanggalin mo siya, rubberize siya. What do you mean by rubberize? Yung namumuo na unlike others na magbi-bleed, gano'n. To the point na madali siyang tanggalin and hindi siya nag-iiwan ng stain sa iyong lower lash line kapag tinatanggal mo na. Next is comb tip, and perfect siya for lower lash line, especially kung maiiksi lang yung iyong lashes sa lower lash line. Ayan siya. Comb talaga. Hindi ko alam kung, ayan, yan. Sobrang dali niyang iglay, which is, I think, very, very, very helpful for girls out there na naglalagay ng mascara pero sobrang iksi ng iyong lashes. And, ang negative naman ito, though smudge proof siya, pero nag-i-smudge na siya, especially kapag pinagpapawisan ka na. So, it means hindi siya waterproof. How do I say na hindi siya waterproof? Katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, kapag pinagpapawisan na itong part ng aking under eye, or kapag nag-oil na yung aking under eye, once na pumikit akong ganyan, tapos ginanon ko siya, nakikita ko, ano na siya, burado na siya. Pero nga, since rubberize nga lang siya, hindi siya nag-iiwan ng parang black panda eyes sa iyong lower lash line, unlike sa other mascara. Isa rin pala sa mga negative thoughts ko about this mascara is nagka-clump-clump siya. Kailangan very little and nice amount lang ilalagay mo sa iyong lashes para maayos din ang itsura at hindi siya magmukhang ipis. So, kailangan unti-unti lang. And nung natuto na ako, dun na lumabas yung pagiging volumizing kuno niya. But, lengthening din siya. Hindi ko alam kung bakit. So, if I would rate this mascara, I think, i-rate ko siya ng 4. Kasi medyo, konti lang, nahihirapan ako sa kanyang formulation. Ayan. Pagkabunot mo sa kanya, ang daming, halos hindi mo makikita yung bristles ng comb. Ayan, di ba? Pero pag ginanon mo, sobrang daming makukuha no. Ayan. Parang nahihirapan akong gamitin siya. Kaya maganda lang to kapag magpapatong ka ng falsies sa iyong pilikmata. Okay, now let's move on sa Crayons Press Powder. Ito siya when open. Yan, meron siyang malaking mirror. And ito yung products itself. Good thing, it has yellow undertone. I'm in the shade Natural Beauty. Yellow undertone, perfect sa skin ko. Aminin ko muna ha. First of all, gusto ko nang linawin, okay? Again, hindi ko pa siya nagagamit at its finest. Effective siya on setting my foundation or my base, but it doesn't add any coverage. Yun yung negative niya. Yung smell niya is parang ordinary makeup powder. Parang ganun. Mabango siya, hindi siya matapang. And
Of course, the packaging is so nice. Ang ganda ng color, mint green na may pagka-bluish. Ang ganda ng packaging niya. And yung salamin, sobrang ganda. Ang laki ng salamin. And then, it has 12 grams. Sobrang daming products. But, kapag katagalan, napapansin ko, especially kapag pinagpapawisan na si ate mo girl, kasi pawisin ako, nagki-cake or nagki-crease dito sa aking under eyes. Though kapag nagbe-bake naman ako or ibang powder yung gamit ko, hindi ko nararanasan yung caking, yung creasing sa aking under eyes and dito sa aking pore area. So, maybe I will give this 3 points, 3/5. Okay, next is yung Vice Cosmetics Aura Glow in the shade Splendid. This is my one and only highlighter. Wala akong masasabing negative about this one. Puro positive yung nakalista dito sa aking notebook. Ganun ko siya ka-love, ganun ko siya kagusto, ganun ko siya i-recommend. Perfect for morena itong Splendid na to kasi it's champagne color. This is nice and subtle glow lang ang mabibigay niya. Pero kung i-build up ninyo and gagamitan ninyo ng magandang highlighter brush curl, it will give its full pack. For me, ito yung highlighter na gusto ko. As in, obvious naman wala akong negative thoughts sa kanya, so I will give this 5/5. And then, obvious naman ulit na wala akong negative thoughts dito, kaya yes, i-recommend ko yung Vice Cosmetics na Splendid. Okay, next is this Careline GraphInk liner. Waterproof daw siya with net weight na 50.55 ml from Careline. Sets matte but not totally matte. Yun yung parang positive/negative thought ko about this. And then, mabilis siya mag-set. And that's good for hooded eyes kasi konting line mo lang ng ganyan, antay ka lang ng mga 10 to 15 or to 30 seconds and then pwede ka nang dumilat na ganon. Just like the mascara, rubberized din to kapag tinanggal, hindi siya nag-iiwan ng parang panda eyes on your under eye area. Negative is medyo patchy. Ewan ko kung ako lang, pero medyo patchy siya ng very light sa aking eyelid or maybe marami lang talagang lines yung aking eyelid. I mean, hindi opaque. Yun. Hindi opaque. Dito nga lang ayun, nakikita nyo yun? Na-emphasize niya yung parang lines. If I will rate this product, maybe 4/5 kasi hindi ko siya masyadong bet pagdating sa glossy finish niya and then sa pag-emphasize niya ng aking lines. But, I will recommend this one for you. So, yun na yung ating final verdict with this 4 products from Crayons, Sansan, Careline, and Vice Cosmetics. Thank you so much for watching this video, and kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, please do subscribe sa aking channel. Don't forget to click the notification bell beside it para ma-notify ka every time na magpo-post ako ng bagong video. And lahat ng aking social media accounts nasa description box, pati na rin yung information regarding these 4 products nasa description box din. See you guys on my next review update. Thank you guys for stopping by. Bye-bye!